computer niya, nagluluwas na. Wala yun, hindi na pagputol. Diba natin na pagputol? Diba na naglalabog-labog? Hindi, magiging na nagamit ko yung, hindi ko rin masanay niyo. Hindi lang na pagkamit. Hindi na ano ba ito? Basta buwan mo kaya ko. Ay, yung mga pala. Silpong ka talaga ako kaya. Hindi ako. Pagkin? Sa ano, sa rocket? Kasi ka po ako. Ako na ako. Tatawa ka kami. Tatawa ka kami. Mas kado ko kung ba't ito ba? Ha? So, ano, makaroon ng pula? Dahil mo paano naging makaroon ng ganyan ba? So, makaroon ng spaghetti. Ha? Piwag? Ako marunong ka. Sigurado yung mga yun ka. Ako nakamati. Ha? Makaw ka? Mas kado. Sigurado ka, makaw ka. Ano ka dyan po? Konti sa buka, sa talaga. Uy! Sino? Tab. Tab. Lumalan mo. Kaya mag-iba kong beer mo lang tayo. Wala. Hari ako. Mag-ibo ka na. Neberan mo. Ano sa na ano, merchant yun.
Ano yan? Ang nga dyan na 37 na ito. Yung data 37? Ang puti, wala ka. Siyempre, tanang galot na pa. Oo na. Tuwan. Ha? Tuwan. 121. Ano na? Na. Ata sige. Ano, pribira naman ang puso na na. Isa na. Ay, puso pala. Lato, mali. Siya ka. Saka, lako, labo. Wala. Yes, gana ko. Ay, hindi. Little all, ano na? Yung mag-ginarayan, ano yung mag-ginarayan sa'yo? Ilan? From 37? No. Yun na. Yun na. Ano yun ba? Ano ba? Bibilo mo yan. Isabi mo sa ito. Sarap. Ano gani? Padato, labas ko. Ayun, ewan. Awa-awa. Ah! Boleh basahin ko. Iya. Ayo. Oh, ayun. Oh. Oh, okay. Kapila. Ucho. Oh, Lugi. Andiyan din na. No. No, no. Oh. Kapila. Alam mo, hindi ba sa next tao? Hindi ako naman. Uli ko kanila. Uli ko kanila.
Right, Mali. Good to fight. Wrong. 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 Kabila. Ay, dito ayaw. Pero mag-yobo, di ba? Ako na sa diba? Ay, ka nag-iba ako sila. Yan ang mahal. Ay, ba? How to me? Ay, nakapala. Wala, nila ako sa CD nila. Sige. Message. Ganun sa rin. Ganun sa rin kapag diba? Uy! Kabangat pa lang. Kahit ako kabangan pag-aso. Pagluto ko magkabangat pa na ano. Kabangat pa lang. Ayaw, nag-ibig sa pag-ipak. Sa kayo. Now, bigo ko nga sa kayo. Bilisan ko yung saliyo. Oh, Ikam. Ayos ah. Mo. Nangangain pa rin nagsalupo. Yan talaga. Okay ka muna. Saliyo. Aro. Hindi na tabong galing. Sabi ko sa buhay ko. Shit, eh. Dito na kayo buhay ko. Ayun ko. Ito alam na. Bon. Nagbulan. Ay, ha? Nagpapalala ng manok. Ikaw. Huwag mo na. Ito, bibigyan mo. Ha? Gadan. Hello, gusto buhay. Huwag mo mong patayin. Pala. Ay! Huli ka, luro ka! Luro ka! Luro ka! Mamara ka po. Ano ba? Nakurang. Ilaw. Ay, sa mga pinipagsayo. Uy, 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 uy.
Wala. Uy, may ngari na dyan. May ngari na dyan. Tapos mo sila magsabunin mo. May ngari. Sheesh. Sabunin mo. Wow. Ano? Alam mo, Ano? alam mo ata may malaluwas, hindi ka mo may sakit. Yan ka? Parang sinigat ka sa li. Shoot. Paliwat. Yun mga sa ano, shop. Yan ang langgat na Tulad sa bawas, Bili ka na ng buhay mo. At malangayit na pag-malangayit. Gila. Ginagawa. Nalita. Oo. Sabi lang. yung jacket na tako, ano yung pa? Sabi ko pa ngayon. May pamansyan ako. May pamansyan ako. Ay, yun mo. No, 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 no. Payo ba? Hindi na, balik na. Hoy, Kaya pili mo pamili ko niya.
Kang ina, tayo ng tako. Sige, yung skin. Ano yan? Yan ang ako. Ano? From ano? Ano ito? Bigsain, itong lahi.
Kaya kailangan niya eh. Di ba? Yung lima. Nandiyan sa mga kanila. Yung mula sa mga kanila. Oo. Mag-aaral. Dapat mag-aaral. Kaya doon na karap Oo, yun. sa susok dito. Para yung may karap yun. Pwede na nagpuro ka. Then, ayan, at dito. Zombie ba ganyan? Zombie. Tugod na nila. Kaya zombie ang zombie. Kaya matanong sabihin kang mga lubos kang lagi. Hindi na pangalan. Zombie. Yan na yung sabi na, ikaw niya, yung babayanan niya. Pero zombie lima, ibang bansa na. Hindi na sa kami. Ang pinagdala pa lang yung mga Kaya lang yan. Kaya naman naman ako pag ginawa na ang buwan, di ba? Ay, puta, puta lang lang. Namamatay din. Hindi pa ito tabako. Gusto ko mag-spin sa akin. Okay yun po. Okay, boss. Bakit doon ang boss? Pagkas pwede yung Boom! Uy! Ito ang kurag ko. Kurag na kayo. Okay. Tutulog. Ano na ko? Ah, saan? Ah, saan na? Saan? Ito. I'm sorry. Mahalat ang ay. Mahalat ka din yung Tagay yung gulo. abo. Inibantuan. Mga siya na kayo. Hindi ko ganda na. Yun, ay gusto din. Ikaw, kawa. Tama. Ito na. Ito na, mga ako. Talaga lang mga ako. Gusto ko ako nag-abot. Ako nag-abot sa iyo po. ano ba kayo nakaon na ito? Hindi ako Kulay sa nakain kulay. Hindi ako nakain si Jenny. Hindi pa. Hindi ako nakain snow. Kumikit snow day pa man ako. Hindi ako nakain Silvora, sira-sira 12. Kalbo. Sige. Happy New Year. Happy New Year. Ano?
Pagkalang sa kanila ay ka, parahero. Dua buhay na nagbawa. Hindi ba sa pagkakas dito? Kahit sa buka,
Okay. Oh, ano yung nanalo?
Ini na review mo. Kasi mo yan. Hey. Hey. Huli nga doon sa sinipunta yung ano, lumber. Alam mo lang, babe. So, ano may punta? Yan lang. Pero may ano. May 7-0. May 7-0. Or 6-8. 0. Or 1-8. Sina?
Kawan. Oh, nalilang. Sabihin ka sa akin.
gusto ako mag-school. Ano ko? Kapag-like lang yun. Budget ng Wala na ang kabog. Bukog. Kaya na. Ano na ba? Bukog lang na. Hindi ko na rin. Kaya ko dyan eh. Kung ano yan. Yo, tawa na kayo pinay. Eh, ako na pa. Ako na pinay. Hindi na, sinahan mo dahil ba ako. Oh, spire. Oh, spire. Bawal mo. Ay, nag-update pala. Nag-update pala. Ayan. Ito, upload kami. Nag-release kami. Ay, nag-update pala. Let's go. Bumili mo. Hindi ako. Ako lang may tapat. Bumili nga ako. Wala na. No. Ito. Kabila ka mo. Ha? Yung sila na. Alam mo na, mga hindi na update.
Hello. Ano ba yung mood din si Mila to? Adi, tao may tubig na. Ito daw po ikaw. Sige na, kawas daw. Pwede na. Bakal. Bakal. Ano ba sa bakal? Tapos, ano, yung class ay puso.
Oo. Ay, oo, nag-alin yan. Alam ko. Oo. O, dyan nag-book na lang ako dyan sa Facebook. Sabi na ako. Gusto lang, like, tapos, makinig ka mag-give. Hindi ka mag-give. Kasi,
Ano ba ba? Sabi ko, kinagyan ko. So, ano, Jolly Black.
Por eso, vi que era un milagro. Es milagro. Oo. Dapat kahit kung alam ko lang yung tulad ng account ko. Naging dala ko doon. Oo. Love dinner. Patama ko. Hindi na ako. Maganda na yun. Ikaw, ganun na siya. Lagi. Uy, ako. Iyo. Kung kaya sa kamata mo pa sa na. Tara, tara. Ben, si Trey. Ikaw ba? Saan mo? Ay, ko nga. Kapag mas gadong. Tapos ba, ito mo maganda yung isa wala din. Hindi ka naman nagkakasakit na kayo. Beauty art, then wala dito ang gusto ka. Yan na pa pala. Ano na nga, inisay na nga. Ang gusto ko. Atau si mag-glitch yan ang kano. Kami nung matay play. Mas galing din kung hindi ko samaw. Ako, kasi, pwede. Ako, tungkol sila. Makot ka pala. Kaya mo na. Makot ka dito. Hindi, makot ka dito. Diba ako spy? Sabi na ka. Masama ko nga. Ito rin.
Hindi mo ko juga nih. Lebih dari itu, dengan wajib main ini kan dia yang kurang itu. Iya, kita kamu pakarga bang. Rugi kan? Iya nah, rugi. Tapos ano? Kamu bapak-bapak. Sina. Yang bakal kita ulangi. Kamu Okay,
Bunyot. Yun na doon. Ito rin mo. Gas ka na, Jake. Parang ako na kabi. Tulog ka na. Ano? May. Pakalang ko. Ibon mo ko. Ilot. Ilot sa paliwa. Gusto na siya no. Ito talaga dapat. Kaya naman. Snow. Hindi niya lang kaya na dito. Wala ka. Baka umuwi ka. Magdok sa rin. Ibak ka. Hindi ako may trip ka. Ako daw. Piling. Wow. Bigyan ako ng mura. Pero sa weekday ko na ito ano. Hello, Kamulong naman. Sa doon. Pwede ito ba ko ito? Guys, just pinuli ito. Just pinuli eh. Sabi na ba, no? Hindi na ka naman siguro. Walang matakay ni Mel. Pasok sa building. Mapira kami. Kapag naman yung mga kawag ko. Hindi mo? Ano ba yan? Sa next week? Ano yan? Ano mangyari si ikaw? Ikaw rin. Maybe to context eh.
Alam mo, halika. Mapira ka rin. Yung apat. Hey. Ako po rin ito. Dapat sa kanto. Rin, kasunod. Sumunod na ba din? Nakataon na gawin ko sa akin. Matapos na drink ka, no? Mukhang ka na po. Mukhang ito. Yo, pag may tayo mo may duro na lang ngayon. Ano pangalan? Ay, Oh, dito ka. Wow, Ano ko muna bibo? Okay. Ay, duy! Wow. Duy! Kaya ko lang mag-pick-up. Oo, makakalaw. Yung pagkaon? Ang meaning sa American siya, meaning na ano reaction daw, so ano, gaano, kailan nag-inom daw ng tubig, ang meaning daw, no reaction. Oo, yung ka. Nagtao mo na din ang ano mo, pagkaan mo. Nakalaw na, nakalaw na. Ano ka, ano ka? Kaya mo yung kahit na ako 124. Sorry, Ikaw, Makawin ka ba? Lalaki. ang sino, bro. Tawag ko na naman sa ayam sa ano mawin. So, maklas mo. Maklas kayo. Third. Better, parang yung date. Ito na ako gusto kayo.
Ito, makaan na. Basketball. Kasi din. Ayun, ito, di ba? I just did my own. Sa plaza. Plaza yun. Oh, sarang Winston dada sa register pa di ba yung sa kumuli? Joy, ano? Pag-iba, ano mo na? Abo, may ulit mo sa kumuli. May buwan. Abo ko man na ni. At ito siya, hoy, ibalik mo sa kumuli ha. Ano po, ang register ko dyan, sarang Winston. Hindi ako magana eh. Mark time. Hindi kami. Ayo. Uy! Hindi. Wait now. Adoy. Ano ba? Adoy. Yaw. Gusto mo? Gusto mo ni Gato? Adoy. Hoy, pati itong 51 may kita ko. Alam mo Ito ito? dahil legit. At least pinasipin sa kapatid. Asawan. Physical state. Malamig. Adi. Oh. Yeah? Ito. Dati. Malos. Pag may 95 ka, baka rin Ang tanong mo rago na. wala yung ibo. Ano ba? Ako na maray. Wow! Nabali niya nga ito.
Maraming talaga pa, malay pa. Oh. Tapos ka. Bawag-bawag na kasi. Maka-enjoy yun nun. Galing kami sa ato na nagkano. Mag-banking ka, gano'n say. Ano say? Mag-banking ka. Oo, ano, mabasag. Hindi pa meron ito sa kasama. Wow! Roman! Anis! Roman! Roman, Kelvis! Ay, uy, Kelvis! Madi. Abar ko. Yan, buong madi niya. Ako. Ako. Ay, rin yung Tignan mo ako yun. Nakakira mo ako doon. Yun, hindi mo kundi manatalo sa age. Ukuran. Hindi ko na loto ko lang. Kung ikaw. Sige. Tigil ito. Dapat ibagi mo dyan. At nasa itong may pagkiligaw na sa bawah na hindi na ano pinto. Ito may kapay. Ito may kapay bawal. Bawal. Using email, address, birthday, using birthday. Armado, kapag ka na yung daw akong Ini masalah kan soal kumbatin marami basta kung mas na magandang ba? Ang kumbat mo. Ano? Kaya niyo. Kira-kiraan. Pag nag-check ako na baka na kong kisa. kaway ako yan. Ito mga kay Andre, mga ano na ito. Ano ito? Mga sinag-agula. Sinag-agula. Uy! Kailan mag-itil ba? Ano pa ka? Not Mali. Ano ito? Ano sa'yo? Mario. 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 Balik mo lang, may age. Nag-aaral ka na. Hindi man niya gagawin. Oh, no. Uy, kita. Nasobrahan mo. Pabawrag. Ako yan yun. Sala. Gulat mo din. Why? Wala. Kuya, maski cellphone nga yun siya. Ito man madalas daw cellphone. Paresa mo yung buwang. Kaya sa malay na ka. Nakatalikod view. Nakakamba. Kasi ito siya. Dito kasi bagaan. Magtira ko na si Juan. Hoy! Okay na ako, madali.
Tawa na sa'yo. Hindi na open. Tawag kayo. Dahil na, sulod na lubo. Ano na, okay na naman. Link. Baka magkara nung kami ba? Hindi mo ba Ito naman, Ewan. Si ano, si Niji, kaya. Si Jay, si Niji. Si Jay, special power na yun. Si Jay, pagaan. Uy! Oh! Nagalit ko, ayos ko. Kapit si Aldrin, Ano naman yung nilag si Jay? Uy, bubak na dahil si Jay. Oh, pero pinatawag ako na pangalan. Dito ako yung ano eh, rep. 37, then parang sukbok. Ay, yun na. Sukbok, kasi masarap. Ako na ako sundok. Yeah. Bilot ako. Ando sa Riyaw. I live you. Pasundo talaga. Kaya sila ay nag-sabi na. Huwag mo pangalan din. Pangalan ko na.
Ano yan? Mga yellow. Red, red. Ay, kamo, mga pagkatuloy kamo. Green. Oh, tama. Green. Red. Ano? Red. Red. Ano yan? Orange. At sa blue, niyo, blue. Walang kulay niya. Red, brown. Nagumusin ko. Kung ano mangyayari sa mga Nangaralipan ka niya. brown. Yan doon rin mapangarap. Red. Orange ko na. Dapat mo na nakuha mo dito. Nakura. Kaya mo dapat si Simon, ano, kaya na, blue. Blue dapat si Simon, kasi red. Pag pinagsa si Noah, si Pao, kulay green. Tapos white and black, si mama niya white, si papa niya black. Ayaw niyo yung pag Ako, Blue ha, blue. Baka black. Uy! Blue. Computer pa kasi say. blue. Red na red. Wala ko lang dito. Dili na tayo. Kailan? Ano nga pala ang lalagyan mo? Uy, gano'n yung ito. Ito mo ka, Dapat ba da? Jane. Na ano, dapat? Maganda. Kasi wala. Dito ko na buwan. Kakakapon ko pa na nainig. May kalamig na ako. Lemon. Ano ko man? Hindi mo. Para kalakot. Sige na. Kakain na. Kakakapon. Kalakot pa lang si Red. Sabi ba galit iwan sa to? Sila ko nga ba sabi ba? Apo ko ba? Kapit ko kayo nito ako. Naka? Likaduhan niya. So yun? Ano taon? Ha? Likaduhan niya. Wala man daw.
Ano na? Ah, wala po. Yo! Wala nagkawalan. Hinulog ka ito ba? Naiisip ko nun. Hindi ang dua. Basketball pa din siya. Oo, may doon. Kaya mahirap pinapataas yung hirap. Pero kami, meron na naka-star. Oo, Demon ko. Tapos hindi mga alaga, hindi siya ang sila. Wala ang mga iso. Kasi. Ito ba? Sila, kamusahin. Paano si Ray? Abay ko sila yun. Bali sa dito ko lang. So, paano? Manat na ng TV. Masahin ka. Ano siya, o meron siya, o. Oo. Next step. Hindi kasi dark lake. Oo. Tapos ang alin yung ano kanta niya sila. Yung mo ko. Kali doon tatagasigan. Ano na yan? So, ano kasi hindi kasi dito. Pinakalaro ba ko? Guys, pinisa lang ka. Ako, pinakalaro ba? Ano ba? Kanda ko long. Ang puto, o. Pero QB. Nasa blue. May ano nang bagang blue. Ano nga to red? Stop. Ay, sana na sugad gino. Spin red. No. Ano ulit, nagtatawag ko ng ice cream. 55. 50. This one. I think. Ano na kasi? Ano na? Ano ko? Los Rojoyos. Ano ko? Ate. Easy lang. Easy lang. Uy, wala mo malis kami. Easy lang. Hindi nga miss. Ay, bago lang ako pag sige. Easy lang. Ano yan? Ano yan? Hindi lang gusto. Wala. Wala. Oh! Ano? Oh, kalbo, nakakaano na. Nakakamuster na. Sige nga, nag-muster na. Weird niyo. Nakamuster na. Nakakamilan. Sa kulay na ano. Ano ba, 62? Ano dito? Yeah, pwede na yun. Yung Wala ka.
Ako din pati. Okay. Ako pa dito lang po. Buli yan na ako. Lagi mo sa ko. Nangana dyan sa kulay blue. Lagi ka nag-video ako ng lingalan. Hindi pinakaw. Okay lang ako. Nangana dyan sa ano. Ano? Josh, 2033. Oh, yeah. Book. Ito si Trey. Trey. Oh, wala na sa kunyari. Kung may ano. Oo, tapos nagawa na kayo. Ikaw, hindi ano. Wala, pwede na. Ha? Nalo? Hindi mo pa yun. May pangalan tayo mo, Dre. Ayan, ako, Dre. Enjoy. Sila yung enjoy. Wala po. Baka hindi naman makunting masupang Dre. Wow.
Ano pa, January pa 2024. Ako ako dito. Picture naman yan. Ano? Yo, wait, Wait, wait. ano ko? January. Nakalik na. Yan ang pasada, yan ang pasada. Yan ang pasada. O, para na. Ano yan to? Nag-fire, nag-face. Yun na. Yun na. Yun na. Yun na. Dahil na. Huwag mo sa may yan. Sige mo siya dito pag gabo. Negative siya, no? Observa ko ng tadakman ito. Sorry na rin. Speak to you of the video school. What is you? Hey. Sabi ko lang, 24. Naureto pa rin. Pilipino. Bumukot ka, pare. They will keep them now. Wala sa mga pero daw nito. Ano ba daw nito mo sa bunga? 95. Mata sa 90. Ano right? Wala ko rin. Wala. Mag-16 pa rin.
Sabi mo rin, pinabakal mo na din. Ano nun? Tawa. Marinig. Sunod na sumata kang ayaw. Balik telescope. Ay, tagpo. Tulog, siko. Ayaw ko na. Hindi na concentrate. Pilipinas naman nakapit. Wala na ako. Wala naman na ako. Kabawa tayo sa ano. Sige na talaga. Hindi makawag. Nakapili ka mo kanya. Wala ako.
ako na kayo maganda na. Oh. Jadi pa maganda. Ay nako. Ano? Para sige. Una! Dali na dali mo udah. Hindi na. Ayan ako. Naman ako. Kaya kumakalat ako. Open. Tawag ang direct sa ulit sa dali. Ah, Hindi, kakawak na. ah. Ano ba meron mo? Sabi niya na, tuloy ka pa. Kaya kahit ang meron, yun yung tawag ko. Bakit? Ano na naman? Hindi mo ba dito? Ayun, tawo-tawo.
Fruit na fruit. Steak, dalawa. Pin. Bite. Tama, ha? Panida, wala ka na nga. Say mo. Panida. Ano din, nakatagal mo kung doon ka ba nga? Tatanong si Jake, dahil observation natin na hindi niya isang mga sa natin. Madami na ko. Madami na. Ano, madami na. Ano kita video ko? Spider sa ko. Ano? Madami ko na. Oo, tawad na ano, hindi ka nabayadan ng sito mo. Ay, 21 eh. Kaya ako. Yung video ko. Mabayadan ng sito. Ano ba ang nadamit yan? Nadamit yan ako. Video. Data yung mga Gamit ako sa dragon. Oh, pag yung umalis na sa kasibo, ay bibili na ako. Hindi na magkabulog po si tayo. Aliado. Kay pa. Yan mo rin na cross. Gas. Ano na? Nakadun na si Ray. Nakadun na si Ray. Tabang yung sigaret. Ano na sa mga espada? Ikaw ba yung nagsabi ko tuwin?
Pwede nga nalagyan. Oo, okay. Hindi nga sa inventory mo. Hindi nga sa may... Oh, kailan na ako yung boto? Ha? Eh, nabuo. Oh, dali, nabuo. Dali na ako yung boto. Sarap yung balikan ako. Ano yun? Wait. One wait. Paksipan rin. Balikan mo. Paksipan rin. Ang sige. Wala na kayo sa Palitin mo, Jay. Diba? Jay. Oo. Okay. Bakit? Dali, bro. Okay. Diba, doon ka ka? Anak ka lang, agad ako, huwag kayo magdabal. Ano ka ba? Magalang ka, gulo ko ka. Ano ba din? Nanayang ka rin na ako. Uy, kita mo, hindi. Pero mo na, tiga mo kasi. Partisan ka ako kay Jimmy, tuloy ko. Kasi nakang nanak malutang lang. Nakalagal mo kang malutang. Ganun po. Ano po? May pawas ako dyan. Eh, parang may naka-isumbat ako. Dagang ka rin. Kasi kalabanan mo rin. Basic mo lang. Ang parano mo. Eh, pagkada ng tangguan, sarap dahil sa babae ng tanggo. Yung pakaganda sa'yo ulit. Ako sa mga. Takot ako. Isuotin mo na si birthday. Birthday? Eh, wala si Steve. Wala si Steve. Ibibilang ka na. JJ, pasubli ako na ako. Wala si Ano? Ayan. Ano? DJ. Wala si Bakit init ko? Init pala eh. Anuhan na lang ako. Para di may facilitate ako. Piling ko lang tawa daw. Yun, 1,200 na tao ko sana. Nangangay ko na may Ano na ako na kami yung nagpitiklay. Doon tayo eh. Ayun eh. Stop ako eh. Ang TV ka rin. Ano yung tanalap na yun? May magkita ko na. 75 ito. Kaya sa lakas ano ako lang yung makita ko? Lord, yung mundo mo kayo. Mga Pilipina rin! Namamag ako! Bumili mo ako. Monday. Nakita ko nga ni Kamo, son! Buko naman yun! Talaga Lagi sa kata. Yan, Kamo rin! Talaga po. Hindi ka na rin! Hindi ka na rin! Jay! Ganda ni Sidi yung musili. Matimura mo rin eh. Siyempre lang. Jay! Ang gawin kita, Jay! Buwati! Tumilala kita, alay kita. Buwati, makita rito. Bro, hindi ko nilunod. Pero, Kaya si Men. Ako naman tutangay ng buwan. Ako nga ito.
Ginagawa ko, i-prove ko na wait lang. Ito na ka. But, open natin siya. Oh, Alam mo, tatagpo. may honor ako Ano ko sa naman hindi? sa perfect Ay, attendance. hindi. Perfect attendance. Iya, Kak. Ganda si Jay. Ito, ito. Mama, ito. Mama, naman ako activity na ako. Sila ko, magawa ko. Hindi, lahat na lang. Makadali. Iwan dito. Ano? Pipi na. Ikaw na lang kapipipin. Hit me, bro. Hit me. Nakamaglit. Hit me, bro. Hit me. Kailangan ko na. Race, nagalat pa ko na kanina. Hindi naman ko manakagdag dito ako ginagagin mo. Ano ito? Ha? Dati ang meron. Dati yung Kuya, ito nakapipipi. At gadang ka na. Yun. Ang gugulan na. Ano yun, nag-power mo? Wait. Ano ba yun? One hit! Yoy! Dito! Yo! Nagsilikod! One hit! Nagsilikod! Yo! Teka, yo! Masukaw lang ako. Ata ka one hit! Ew! Kumalat ka, gawin ako sa sarong kumakaw. Ay, iba na. Manikaw ko naman ikaw. Dari nyo, ano rin? Konti. Dari nyo, ito ko nagpatulog. Walang pitch pa. Limited. Ganun siya masarap. Limited na eh. Oo nga.
nga na. Hindi ko po kumain dito na matitinig pa yun. Ano na ito? Ano na ito? Ako na ito? Ano na ito? Parang kung ano na ito? Black na ito. Ano na ito? Ano na ito? Ano na ito? Ano na ito? Ang big. Ang big. Let's see about the Ayan, maray, kinawan. Bula-bula. Ayan, rin, men. Wala rin, men. Wala rin. Black day, sabi na. Black na nga pants mo. Sabi na, black na. Ay, black na. Kasi sige yung nakapos ka na rin. Ulo, black na. Sa black din, bro. Okay din mga kanto. Okay. Paano mo din yun? Mahal sa banyo. Ano nga ito yan? Mga kanto. Happy na sila ko ito sa safety ko. Kung no, pag safety ko ka, hindi ko sa side mo. Hindi na. Wala rin pa nga. Ayan, ganun talaga tayo. Mas tayo na sila. Palo yung pinto. Pwede, di ba, Paul? Sisiyan. Gawa na. Kami direct. Wala yung kaya daw. Bukoy ako. Ay. Tabang ako kayo? Ha? Mag-drive? Eh, tabang ako sa mag-drive. Aliyan ako rin. Aliyan ako. Ano rin? Jay, tabang ako ka mag-drive. Okay. Ren, Ali. Ren, Ali. Ito. Espera. Nasa lindo. Ren, natadya mo eh. Ha? Pagbalik yung bagat eh. Ano na ganito? Waka, ma'am. Wala mo na nito. 1,500. Bumili nito. Ito rin ang ano mo? 1.5 billion. Next step. Ren, next step. No, that's it. Tira. Kaya ano ko? Ito. Tulungan mo? Yan, nalubong ko. Yan ko lang. Ano sa side mo? Side mo? Yung 500 lang?
Iyo. Kaya nagpakain. Ate Res. Sulit ko rin ang babae nito. Sulit ko ang babae niya. Saan yun? Lagi. Ay, sinila sa ito. Abangan na ako. Ito yung ginasasap ko. Ginasasap na eh. Wala, tagaw nito. Lahat. 60 di sana. Naglibing. Ito na nakalibing. Ako muna ilot yung ipatagao, pala sa lindo. Ulit, taga na! Sila pa ka? Tuwa na rin. Sino? Papamana ko. Kasi makibasa ko yaw, aramarang ko. Ano nang gusto? Jake! Pares kita. May baka, Jake? Gagano sa ito, Jake? Ikaw naman ko. Tama ka lang na. Mag-iba ang kamo ni Ray? Ikaw kayo na oras ng gusto. Sana sa mga nagkakaroon VIP o nga, sana, Basta may kagadalo. sana, din magkawal ka. Ayun. Ay na, ibaling daw ko. Pagkita dyan rin sa ilong ng kampat ko, Oo, kay Bakas. di ka Jake mag-drive. Para Bakas ka, diba sila? Ang kaya ni Ray? Magaling mo sila? Allah! Ano yan mo? Titan. Hindi. Tiyo, sunod mo sila ko. At nasa po, open man. Open man. Wala. Ako. Nakakuha na po mga. Pag-wala ng kontan, wala na dito. Bo, ano ka na, ano bo? Madali lang, masulang. Wala, wala, wala. Hindi, malakot pa, tiga, guys. Dali nito na po ay. Ano po? Ay, ito na magbawa. Kita na Jake. Alon-alon. Ulit. Di ka mo ako na taga. Magkano sa kalugarong free. Dali na drive yan. Dua. Hindi ka kaya mapanilo sa espada. Ito yan. Julio, dyan, sa ko. Oh, pwede na. Piloto ka ba? Tinagal mo ko itong Marie J. Ayere. Alam mo na, Jake. Ano ko, ikuan eh. Nagano na ba na gusto na? Ay, Yumi, alam mo kung gagamitin na sword. Uy, wala. Hindi naman. Wala. Ano na si Kuya ko, Jay? Tanggalin ang paman. Kasi, nagali ka. Okay. Okay. Ulit. Ako buwan. Ang super word.
makapag baga drain, yung ano, ano ito? Oo. Ano na? Black? Sunod din mo sa gila. Dami. Na-block na to? Ano Ano ulit ano dyan? kaya no, kajirin ngayon. Ayun pa sa mo. Hindi Ako ang prosperity. Ikaw ka prosperity na di ko. Yo, duro ka kita. Katawan lang ako. Bakong dito ba? Baka dyan. Luto. Abay ako. Luto lang. Ano Ah, ba? Daro man sa kotso. Tara ta. Dua. Ako ba yan ang puto? Dua na lang. Daro Puto na. ka na. Ay, kumakan. May dabo. Kami mong kita diyo. Ano? Kami mong kita buo. Yay! Yan, anong level ka? Pakan. Ano ni 625? Ano yan? Umuha naman dito. Yo, magdaw ka. Duroy na. Duroy natin si Jay. At ito kuha. Yo! At ito ka dito ni Jay. Ganari. Hindi ka man makawa. Hindi ba yung nakakagulong sa buhay? Makabagalan. Oh, ano pa man ang dimabot ko yan, no? Tabao. So, wangon. Ito prayer. Ay, subot. Ano ito bang subo? Subot. Subot ilibid. Da. Bulo. Yung saling bulo. Tapos na nasabi ng mga kusla. Tabla. Eh. Permanent na black. Nakira ko nangyari dito. Bulo dyan. Pinakala din ng mga tapos yung na nagsasabi. Ako ito nakaday lang. Ako yung inibig. Dawa mo ito. May ito sa loob. Hindi ako tulog. Ano din? Umiwan din. Tama na ito. Ito balik ko. Lapit ko na itingan akong sigar papuntin. Tara na tayo na tar. Basta yan. Zero. Yan, maliit ako. Yan. Wala pa. Wala. Yan, maliit ako. Yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ko tulong ka. Ito ang bayaw na naman sa iyo. Hindi ko tinang Di ba lang ang Hindi ka mga pag-bot ka mga gato. Ay, gusto yan mo. Nakot na. Ay, sipot na lang yung account. Kulihan ko dito. Sila ko nung kanina. Saan may account ka, Tol? Ha? Wait, may account ka? Tigil na. Dito mo pa na yung ang password na ipalinaw ko. Dapat saro-saro sa password ko. I-revive ka ng password ko. May gusto na lang. Ay, block naman. Oh. Ay, Tawan. Open mo na. Open man tawan. Okay, guys. Wala kong tipong malapit. Yun o. Dawil mo sa link sa ano, Facebook mo. Open mo yung tawan. Permanent lock. Permanent. Ito pa siya. Sa ibuta. Ito naman eh, kung ano. Pag di na doon. Salamat kita, Ben. Ano? Ikaw, magawa ka. Sa mga kaan. Bawal pa kita? Hindi pa. Ano ito? Ano na ito? Pera ka din. Black. Black. Ito mo ba? Black ay lang din. Permanent black. Hey, siya. Ano ka gusto yun? 25. Di pa na daw ko na sa kuya niya. Sa kuya niya. Pati sa kuya vlog. Sabi ni Babe, hindi yung tayo sa kuya. 60 per mail. 60 per mail. Ako ang kitang taon. Ako na yung nag-gitar. Wala lang. Karawat ka mo rin. Ikaw para sa kayo ha. Wala tayo magpunta ta. Madagit ang Diyos. Ha? Wala pang magpajit ng mga mo. Ano to? Ano pa rin kakawat? Ano yun? Para sila sa kamo mabawag ka mo. Nasa lugar Ano ano yung yun? ay.
Alas 10. Tindaw, tindaw. Sumpo 11, black. Sumil, sumil, super green 5. So kaya lang, yun na wala po kumaten. Yung paisa ko. Bilang ko lang birthday niya. Ano ba ito? Ako na. Ano lang yun? PJ. Ano ka pa mag-mail? Pagkailin! Gana, dati 60 ko ika. Ulo, yun ay sa ano ko. Hindi na ka nagagamit na link. Pagkailin. Ngayon. Dati yung pagkakasyon na rin. Ang maganda ko. Sungod. Yun. Buwan na ho, kami dito. Terter. Gawa ka nga pumunta ko. Mahaga. Bilang daw ho. Nga eh. Oh no. Dog. Ay, that shocking pala na ito. Parang gawin mo ko. Tama, eto pala. Wala ko na nga eh. Oh, wala ko na ako. Iwan. Iwan yung that shocking. That shocking. Kasi di may sublihan ko na men. Nakula yan. Ayun. Bakit ito? Men, hindi di men. Ano? You have an account that using. The account mo. You have the account mo. Wala ko na Ano? ito. Ano yung pangalan mo ito? Ha? That shocking. That shocking. 15 minutes. Ayan o. So, Ano nga ba wala akong arena? that. Kaya mamatay dito eh. Ito. Bukod. Yung ano, that shocking ano. Then, Password. Huwag na. Huwag na, huwag na. yung pag-iarari. Mga late na pagkaram, late na pagkaram. Hindi aking late. Parang ano, parang mainit. Uy! Parang gabi dito. Parang ano, Kaya lumiligaw. Basta na, hindi na. uy. Meron, sige. Late po. Hindi namin sa pag-iarari. Normal. Wala nang pala ng VIP ko. Meron. Mail ako, mail. Di mo na ako mail. Kung ano, ako lang kami ko. Uy! Ang sabi yan. Ayan. Ayan. Oo. Royalty Fairmont. Yun. Doon bakla. Expectation kami na rin yung. Yes, Mark Tyler. Kaya naman yan ba? Yung file pala naman. Ito, gusto mo si Anak ko. Edmonton, kung hindi mo nagawa, Dabon, hindi na ako naman Oh. May panahon eh. May ganyan ko niya dito, ang akin, araw
Dito rin. Ako sila sa palitan mo na sa tubig ha. Pula. Kaya, Napalitan mo na may ako lang ay daw kan dela kapon. pwede tayo ako. Ha? Kapitan, ay ano parang nagkawad na. Kakatag mo na parang. Nagkawad mo dyan. Para fly. Kapal ko galit ka doon ha. Pero ito, napula ako naman nakaraw. Puro ako may tatay yung bay. Meron daw. Araw mga dati marungan yung pero. Kan kay Tor. Ang dati kaya ako ng pero. Bakit mga dumaan. Ito nga nagawa na itong marunong sa may alaba kabalayo. Kasi ito may bahay. Ito kang yan ibigay. Barbatina. Yan ang dating marunong. Wala na naging pa. Oh, kuna. Sige na rin na si Gio. Sige. Sige. Oh, Kung di ko kainin ko ko Martin. wala pa na ako makakuha ka. Sunod na rin. Sige, sige. Dahil nag-graduate na ito. Ha? Kuha ka, asma kayo. Asma mo ngayon, mawawalan din na kami. Ako, ano yung ako? Ako talaga sa iyo. Banyak. Dahil pinagkakalaman ko sa iyo. O ano na, tinigong ko. Kasi kung kami kay Kuya, ano yung fixin ho? Okay. Ang password, tulong zero, tapos Ang kalagang bigyan powder. Sino na kayo, sige? Lalo ka! Ha? Ikaw na din. Rumpel. Arte. Ayun, 12. Sino ba magkalaban? Tapos, yung zero. Tulong zero, tapos Udah, ang one. linaw. Wala na yung kita. Bakula ako namin. Wala ka. Start na. Kini. Hindi naman. Kaya tulong bata. Ano? Opat ka beses. Diba? Ay ano? Sige, gila ko nga. Awag ka na makabahan na sa Gusto pala no? Coco Martin! Karasing ganyan. Ano ba? Nawara mo sa kagilian. Uy! Uy! Hindi yung mali. Pero nawara. Saan ka gamit mo? Oo. Wala ko gamit. Ay, nilulog ko. Doon na yung manakang cake. Hindi kang baka ano. Oo, nagiging pistol pa. Dahil na nasay. Kaya pa may namin. Balam. Ay, Ako na nawara. Notay na, Ray! Gamit na na, Jake! Ren! Ano yung tayo? Nagkukunatin pa rin niya. Papa na. Oh! Yung mga chan, Makala! Wala sa 60 ano yun eh. Dahil mo ang puro. Wala mo yung titik yung anak ko na. Tingnan niya. Kaya mo na, doon na yun. Ang piras may cake. Tako. Ay, anong pala? Hindi mo ka number 12. May anong pangalan? Ano? Ikaw na ilan kita ko yan. Mark Tyler. Ikaw. May dress pala. Hello. Kasi ko ano ito. Tupi ka, no? O yan, ako nga. Ako pa. Yan mo. Natinawag ko si Gmail. Hello. Nakamukha din nila kung ito nga.
Hindi ko mo yung ayun mo, permanent. O ba din? Ano? Yo, ito kasi ano. Kaya, agad na talaga. Yun no. Fine. Chris Dayaw. Ikaw na natin ko, Mar. Pinapukod ko. Galing, nagpuna ko. Ina. Kasi naman mo rin ang Ay, pilihan. Maria may ano. Marahon. Pakot pera daw si Jake. Kamala ko tadi si Jake. Rocket block. Nice one. Nice one. Uy! Uy! Lalaki no. Daw. Bulo. Hindi naman. Uy! May kita! May surprise pa! Ano ko pangalan? May pinamitan ko. Ano? May kita kinyo. Ribbon! Ribbon! Oh my God! Ikaw natin, matigilan. Mixing up, good. Tapos ano, ayan ang password, 110. Ano? Ano pangalan? Ay, number. Ano ba yun? Ay, phone. Password. Password. 116. 100. Uy, 100. Oh, that's 100. pa. 110. O. Wala, sa kuya niya. Come on! Don't win! Fixing mo! Yun naman niya, fixing mo! Well. Ano nga? Okay na. May sabihin, may free-for-all. Free-for-all na. Ano, gusto na ako? Kailan? Fixing mo? Partida na, sunod na siya. Gawin na. May tugol ko. Sige na, gawin na. Yung ano, 12, 110. 12. 110. 10. Ito katas kanya, malap. Tulungan lang ako si Suwa. Ako din yung PPP. Uy, mura mo yung pagka. Ayaw pag nakadadaan. Alam po lahat. Alam po na lahat. Ala! Alam po lahat. Hindi ko na pagdala namin doon. Pagkalit lang po. Pagkalit ko yung game. Patay natin. Alam mo sila ako. Kasi yun ang minot ako. Pati minot ko ako ba? Pak. Pak, sapu.
Aman, hindi mo na. Ikaw. Go! Kaya nila na lang. Tapos. Wala. Oh? Sleep mo? Pero masilay. Yun na daw. Makakita. Ay, ka naman. Ako. Total. Bawas piso. Piso tas lusi. Ano ay parang rin? Ano? Kumisikot. Pero kahit na, ano, picture kaya ano, ba? Ano kaya ba? Oh shit. Oh shit. Ano? Kaya ba diba? Ya,
like you like that. It's proud. We need to break yourself. Yeah. Natulog. What did you do? Kita mo, ang kasa nyo, ito, nasa gilid. Ben, bakit Ren? Sa ano, harap lang kami ang mga tao. Sabi ko, boy, sabi ko si Jay, gusto ko wala sa mga hello.
Oh, kanina, sila, isa na lang may nag-rock mo. CJ! Okay. Pagalos, nalang 10:59. Alas ang same. Para lang ba sa bumalik ka na mo ngayon. Ako naman eh. Oo lang. Dan malipatan. Batal. Kahit lagay dito sa hindi ka nakakontent. Oh no. Bakit pinakamunduan? Sino na? Kailan mo na po, pagkalang po. Kailan mo na kumalaw. Ano ba yung buhay ko na nito na kumakain nito? 1,125. Tama na nag-smoke. Hanapin mo ko, kaya bakit ko? Ito na, eh. Tapos ko, Dali ka nagkakulit na ng yeso. Ano ko ba? Takot ka mo. Ayaw, ako. Hindi ako dali. Pagdating. Ayun. Kanina, mo, apil gini kita rin. Balik na din. Tato, out na. Hindi na ako. Open mo. Ano, Andren? Open man sa bigya. Hindi talaga na ito.
Password. Wait, wala na din. Ang pangalan ko. Hello? Hindi ko ano. Ayun. Wala na. Ayun lang sa puso. Shoot! Kaya ko lang ikasalit na kapuso. Okay, kasi wala na kayo lumapit. Sabi na kung nasa lambada. Lambada, ito mo. Lambada, Andre. Kasi tatag-tatag yung palambada. Itulusok na siya. Ito ang dalang sa mga. Ibon! Ako na dalang kung mga dalang dalang mo. Wah, kapag ulit ang galing. Ito naman. Ang wow. Tawag. Ito, kakakasin parang bata. Siyempre, taguso. Ito na ba ito? Taguso, wala nito pera. Ulit ang galing.
Ay, putang manit ko. Ay, ano ko ba na rin? Ay, ako. Ay, natak ko. Ano eh? Kaya alam ko. Balik ano? May ano tayo? Let's go. Let's go. Wow. Ano? Iba yung gusto talaga sa Ito talaga theory. Pero ano? Hindi ako ako. Alam mo,
Uy, that's not all. That's not all. Oh, oh, oh,
Wala. Ay, paano? Ay, so delay. Good. Good. Bakit ginawa niya si Ito. Wala. Nakulong. Anong ginagawa niyo dito? Mga tarantado. Sabi niya na yun. Ma'am, ikaw ba mo sa dua? Thank you, ma'am. Sumuko dito.
Ano yan? Or, ano yan, Tor? Ano? Number one na yun. Oh, Nicole! Uy, Nicole? Ayan. Ano? Eh, pwede ko. Pwede ko. Pwede ko. Wala ako po. Ikaw. Uy!
No. Oh, kaya mga kalbo. Ano ba? Ayun. Hindi ba ako?
Lubos na gulay ang matos. Iyo. Kaya gawat mo. Sinabi ako. Bakit sa akin ko? Ano? Ano sa'yo? Di ba, from 7 Hindi ka mataba, hindi ka matalino, hindi ka makatawa.
Tapos na mo? Ah, Tapos na. Balik. tapos na, sir. Punta na. Yung ba? Yung to, Alam mo ito, lecture. Kabulan ka na doon. Alam mo, fireball. Punta sa 7. Punta na yan. Punta sa 7. Hindi na kayo po. Sige. Kaya ano? Hindi ko na Open sa 1. Non. Oh. Sige. Sabi ko, ate, kita ko. Ate, ate.
Uy! Hindi na niya ang buko ko yun. Wala na yung more fun na difference na mo. Diba? Ayunin daw, ayun. Ayunin mo rin. Ano na? Dahil mo nga naging siya, bawal din yung muda. Di ba kamusta yung pag-compute yung mga? Yung muda, bawal yung muda dito din. Urat na. Kaya pa. Kung na pa yung gagana. Urat na din. Yung. Oh. Fireball. Oh. Yes, yes. Ano naman? Ano yun? Ano yun? Ano? Ganito. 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 Ano?
Dito anak, hindi malit ko. Nabakot ka. Basta nun. Kapag-program sa Mga pisit na yung ito. Sabana. Wala ko dito pisto. Ay, po din yung ano na review, dito Ayan na lang. Sige, sige, talaga. Ay, po. Kaya nasigil na kayo sa yan. Nakain na ako. Sige, nakain na ako si Jay. Hilat si Jay. Basta. Ilagay ka na ano. Yan. Tuluwasan na si Jay. Saka wala kang sila. Let's go! Let's go! I love you, Carlo! Ano? Sige po! Sige po! Sige ka! Sige po! Kapagka na po! Sige ka po! Ano? Ay, nagbigahan ako. Ay, pakpak ka sa muya. Sige na kasi. Iwanan ko. Alin yan? Ano eh? Sige, pang. I love you. Sige, hindi natin gawin. Abang sa Stevie Boy. Ah, tawag ko sa kawalan. Sa likod mo siya.
Ayun! Wow! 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 Kailangan natin kita Wow! Wow! Ano na ako ni Seth? Bili ako din ako. Yan na. Bubo, nangulig din naman. Bubo, nangulig din naman. Hindi nga ako. Ito ba yun? Sabi ka na po? Ay, gusto ko yan. Ayun lang sa'yo. Mukha na gawin ka ng pistol. Ito. Oo. Sige, ganda na. Alam ko yun! Ano kaya doon? May epic mo doon. Nandiyan ka, nandiyan ka. Nandiyan ka na. Nandiyan ka na, ano, dito po. 37. Wala, Stop na. Wala. Ay! Exercise mo. Ganito ko sa mga. Yung legal ko. Dali mo tayo ako po. Makunasan mo ako madin. Makunasan tayo mga madin ah. Ay, uy, uy, uy. Gusto na ako tibo.
Ako na nag ako na kumadlag, ako na sarap madlag. Ako, itawan. Ay, talaga susuka. Sige na. Pero kapag may pinito dito mo, yusit ka. Alam ka ba? Ay! Lang, tapos lang. Wala akong gawa. Go. Ang paano kayo? Yan, Balik ka doon. Ang bilis na siya. Wala ka bilis. Ay, ako na sa likodan mo sila pa. Ano? Ano ba ito? Bilang ka-gauge? Bilang ka- Hindi na yan. Okay. Bilang ka-gauge? Yes. Ano? Sige na po. Sige na. Yan, sa makan. Sige, di mo pagkakulong din na. Ano yan, ano? Sige, patawag mo kami. Sige na. Sige pa nga na ako. Igong ka dyan.
Nagawa ka sa... Dewa, pag ngipin ko, dumaka na. Wala ko dito. Dewa, pag ngipin ko na. Ay, ay, ay. Baka. Oh! Sige po, sige po. Sige po. Tigbantayin na ka po. Uy, ginano. Ay, ako! Diyan na dyan, tayo mo yan. Ganda na. Tas na, tas na, tas na. Ano yung bago Sige mo, taka. Nakajaro niya ako ya. Kapapapag. Pero ko, dili ko pagkala na ako yan. Pagkita ko. Pagkita ko. Kaya ako tatagdan po. Ito po ko nga rin. Hindi ako. Papa. Kuya Jay, Ako na kumot, tabang mo kumukit. Ganyan. Oo, mainit naman kita kayo po ron. Teka, kung din ako. Bolo. dali naman sa lang mo. Kaya team ako akong malise. Ako akong malise. Wala, tayo ko na sige. Papa. Piu, piu, piu. Hindi na matigil. Ay! Zombie. Ay, sisikan mo. Pulis mo ko man naman. Wala ka mo. Wala ka mo. Wala ka kayo. Una ako, di ako nahili. Nakakaputo. Apa? Ay, bugod. Wow! Hindi mo na si Jimmy, paputulog ko naman ang puti. Kaya sige na ganahan. Oh, hindi ko ako. Ulo na, di ko nahili. Ang mga mata dapat pala. Naka-break. Sabi pa si Jimmy. Wala ka dyan, Jay. Yo, what is it pa yung niya? Harga sige. Harga. Bagay ka. Ako dyan kayo, dito. Ano ni Silvia? Yun na lang, yun na lang. Uy, sino na ano siyo? Hindi Ah, kasi. balik kita. Ay, Ano na siyo? yun na lang Mag-meet? yung tao. Balik. Hindi mo na mag-meet? Natikok. Wala niya, wala niya. Ano? Ay,
Oh, anak ko naman. Ganun. Dos. Ayan. So,
Labil Queen Town out ka doon. So, na. Yan, nag-video pa. Ito din na dyan eh. Hindi lang ako. Okay na. Ano makapunta dito? Ano yung mga wait, ganyan. Ito ba yun? Puro
mo kasi. Di ba na ako mapag-ilang mo? Okay.
Bakit nakakain? Eh, kita nggak bisa kembali. You know,
Bumuka din dito sa numero.
Uy, hindi mo na gusto. Uy, sila, pagpanggulo. No, no. Uy, kamot lang. No. One more. Silbang buhay ko. Diba, may nalaw? I know. Paano mo
Ipinsan mo na ako. Kailan ko ligitan mo kuya? Wala ko alam na. Okay ako. Okay na. Yan, hindi. Yan, kapal, gusto na. Ulit. No. Kaya ganyan ang para. O, sa lahat.
dyan, sa taas. Hindi na mag-stay. Malo ako. Pero malo din ako dito. Ako na, ano. Ako ang hino. Ako ang taot. Ako ang hit. Ano ba yan? Or that way, or not, or in short, or in house. Ano ba yan? Ano lang ako? From daddy.
Cuman
Halika dito, boy. Halika dito, boy. Halika rin dito, boy. Halika rin dito, boy. Ayun. Ikaw naman dyan. Kung kamay daw sa ano. Hello, dito sila. Hello. Ang mga boy. Ang ninyo. Ang mga para kaklaw na. Hello, mga kubit. Ikaw, girl. Utang na kailangan. Utang mo mo yung palago. Uy, madami lang kita. Ay, kung natangkat ko doon. Ito!
Dapat. Ano naman? Ano ba daw? Walang naman ka na titigan. Ano ba niya? Pwede naman pala. Yan ang ginagawa na. Kita mo mama, kita mo mama. Tangin na mo. Tangin na mo rin. Kada namin, hindi kami sila sa yung kanya, gano'n na, tapos na kabaka na, gusto mong duwa. Gusto mong katuluwa. Nice!
Ay, buka na rin, may tama. Buka ka na rin. Ay, wala. Buka ka rin. Buka ka rin. Para ako malagtibay. Ay, salamat.
Ako, hindi pa ako kanina practice ko. Ay, putang ina! Nagkilig ako. Dahil kung pangal yun. Pag ilang pangal, parang pangal yun. May nakaano ba kayo? Ano yun? Nalaluga na. Hindi mo ka lang gawin. Hindi to, gawin. Sige, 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 sige. Parang liquid mo ng tao. Babawas na. Punta na ako sa kumal. Gusto ko rin kaisan. Ay, chicken.
Saturation na rin mo. Ayos na po.
Ang maulog ka? Ipapawala na natin mo. Ay, pero po. Magkaroon kang age? Tawin niyo. Tawin niyo. Lupa ka?
Matinaw ka mo. Ay, bukan mo. Ayun, ano ba ang mga pinag na yun? Yan, nasa likod ko. Recommend. Ano daw ako? Ano ba ba yun? Hindi ba nagbabawas? Ano? Ano daw ako yung tayo?
Sunod na. Malapit yun. Kapag-kawain ka na. Ito ka. Dito. Kawain ka. Yan ang mga sumila. Ay, pumunta ka. Pero, pumunta ka. Da. Basta. Wala ka lang patuloy na. Nagbalik. Nagano ko? Ano ka na? Gold. Iyan o. Ako, need to put it down. Wow. Okay sa to. Wow. Wow. Kaya din doon. Kasi tagpo ako ng baratang. Tag. Dali mo ano.
Ano ba? Ate, yung bago pa ko naman ito na ano mo ito? Pero para hindi na sa nakay mo.
Ay, mawawala na pag-ibig. Ay, wala na pag-ibig. Eh, talagang gana. Simuli, Rossi. Eh, kaya nagbantan dyan. Kaya na lang nagpapakita. Wala, oh, dami. Ako na ganito na lang. Hindi ako na ilon. Bawa doon na yung puro kuliyo. Ko ba yun? Luto! CJ. Buko. Ay, mga tama. Yan, yung mga palagoy. Lalo yung parang yung Okay kasi. Kasi ako na.
Ito, Masa ko, di city ka na. Sa Canada. Ito daw, ano naman ang bayo? Botang ka naman. Nagkirin ba ba? Sityo ka na, maka. Sityo ka na. Tanggap mo hindi ka nito tao. Good siya? Tanong mo siya.
Ay, na, tara po. Ubi-ubi-wan daw. Napin daw ay po. Dito talaga. Magulo ka na, ito ang mura ka lang binaligid niya. Kung yun, ito ka na dito. At na, oh! At na, sabahan. Iya, wala may ano na gagawin. Ano kasi, pero dito. Open mo. Open man tatabi. Uy, ako sunod yung matagal.
20.
Ayos ba? Flash ba? Upang ayos talaga yan. Yung pumunta sa mas dapat. Dinalo mo na pistol mo. Wala pistol mo tayo. Wala pistol mo tayo. No, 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 no. Uy! Ito mga yung ang bago nito. Ayos ka. Ito, naman ito.
Kim. Yan, nanay ko. Mhm. Ikaw, ako. Ako na. Tama na, pag dito na daw ba, ako. Ano pa rin dito na? Something na. Okay, one day pa yan. Ako na yun.
Puta ka nga eh. Kaya nasa likod ako na pala. Ito ba din? Wala, bubo pa. Puta ay, ba? Mawambar na din. Ako ay tuloy na kasi. May bawi na pero may maliwanag na ikaw. Pwede bang
Hindi kaya nga, iwan. Mahalo lang. Ayun, sige mo. Nakakita ako, pero hindi nakita.
Open ba sabi? Hindi ako kasi. Oo, nabuka mo na nabuka. Ano na yun? Ha? Ano? Ulit? Ay, Gawin yan yung F, G, ay pagbatik yun, E, hindi ka magkako, ay hindi mo magkako, Y, E, pag ano magkako, ang nakapagbatik. Pag natanong ka, pero pag natin, hindi ka magkako. Hindi mo magkako. Ito, buko pa naman yung nagkukulang ko. Alam naman pala ko tayo paano nagbawas. Ito pa ba kulang ko na? Ito, ito yung kapag naman. Ito pa sa kung sa dito. Kinanay ko ilagay nila mo.
yung sa kalitan, nakasarado talaga. Ano sa'yo, Robby, ano? Bubuka mo siya na? Hindi one? Bubuka mo pa.
Powers ko lang. Powers ko. Powers ko. Ay, pag nagawa ko yan, paano ko rin yan?
Yan ang belum mo. Hindi pa natin yun. Yun. Wala yun. Wala. Kung pag-sibigyan na yung kapalpalan yung tanghali. Ako daw, pinagdagat mo, gawin ka dito mo. Kung kapalpalan yung tanghali. Gadaw mo na. Papasok mo sa namin.
Pagto talipoy.
Doon mo dali mo. Doon mo dali mo. Kuya. Doon mo. Arko. Arko lang. Dali, dyan ang pay-pay. Pagaw.
Wow. May magbutuan ang katiging kalawan. Likod. Ay, wala lang. Parang people. Pulit na noon ba? Hindi pa rin naman yan. Yung po yun na ulo. Ayan o. Diba yun ako? Yung po. Out na sa to. Open us. Aw, wala. Independent. Siguro po kayo ano. Siguro po. Sige daw. Sabihin mo. Walang ganyan. Ayan. Ano? Ayan ang mga yun. Tawa Don't right.
Oh,
Uy! Baka kaya mati sa... Ah. Oh, uy, uy, uy. Ha? Okay, sir. Ano? Daing! Daing! Wow! Kam! Ano? Hey, saksa kani. Ayun. Ano? Jis lang ako ako, Jis. Kinti ako, kinti. Subol ba? Laro ka lang. Dahil ko lang ba ako? Yo!
Wala mo, pagilin mo, punta. Ay, wala mo, kaya. Gusto ko lang din mo ano. Bulaga. Oh, yeah. Matagal. Rice mon. Tatatan mo. Alam mo, ano na ginagawa ko? Kaya, alam. Pira. Ano ko yan ako? Kailangan ko ba ang dagong ko? Ah? Wala na ako kaya nag-sabi na ay
Ay, buka ko na yung saksak mo. Uy! Uli. Ang lagat na. Sige. Di ba yung ganun din nito? Pero kanasala mo. Tegang ganahan. Luha sa Bawas ka nun, no? Pang. Pang. kami kids ang pinapakita. Iyo? Ganun ba? Ganun ba? Ano yung tali sila isa? Kan buku dia naik ke kapal subuh, dia belum turun sama dia lain. Ada waktu ya sih menurut tuh itu tahu. Ano? Kulubid? Wala. Subuh. Ganun ka nun. Hindi ka boy. Tagaw. Uy! Uy! Tama, ano ito? Para may emak yung ay mo tayo makapaslit ka. Ano din siya nito? So, ito tali ko din siya nito. Kahit mo paslit, alos pa sa labo, ganun pa na. Oh! Parang buka. Okay, magpaslit mo. Diba takbo? Takbo paslit mo, ang damos paslit mo. Ako ito bukang paslit. Wala na, bukal ko. Mati ko yun talaga. Di ba may balaw? Wala na, nalin na mga sister. Ano po? Nice bo, welcome back. Utang, mayroong pumpkin yun. Mga. May pagkaroon din dito. Ay, Alam mo, basta ila. Hindi mga kalog. Kaya iba ka sa lalay. ay. Iba ang isa na lang siya. Hindi mo niya dito. Iba. Hindi kilubot. Ay, gusto mo niya dito. Yung galing na ito. Ready ka na, ready? Tanguin na talaga. Double set kaya mga ikaw ay one set na natin. Ako na yun, ako magkakaroon ng double set.
Yun, kung kami mo. Sa dili kita lalo, sige, reklamo. Wow! Ang galing. Kaya ko ba ito mo? Mga dapat siguro din, mga luwag na nga. Headshot. Siyempre sa akin. Papatas mo kaba. Papatas mo ka na. Kasi mo pero nasaksak daw ba na pati ba hindi mo ulit ako. Bata kasi mo kasi sa nadaki sa papatas mo ikaw dito ang gusto ko na ang kare ang sa mga dito. Papatas mo ang diwal nga no? Papatas mo daw ko pa experience para palis ka makamulas kahit palis ka makamulas wala ba mo Sige, sige. Ang tarang tarawin na siya. Isaksak sa nakabosaksak. Iyo. Yung ano eh, damdag ko sa so, saksak sa nalugod ako. Hanggang duty nga ni Evo, pagdadal ka. Art mo po, sala kang pili ko po. Pero dahil, magandang ano mo, pagkarangin ako, magandang na to. Mag-design lang kita, mag-design lang. Pangalan pa ginagawa. Kung tanay, araw ko yung tunay na kung ay, nagilid mo. Oo, at talaga yun eh. Ako lalig. Kasi, Yan nga, sa tausan na. Tausan na, ding arto. kasi yan yung seryoso. Sibang kanuno. Ay, Ba't daw kombi mo namumulot na
Hindi ba? So, restart mo gagawin. Yun. Sa buong tangan kayo na lang ang mag-buy. Ganyan itong boat, ano? So, let's makatrack ko siya. Tapos, lupa-luwa sana, ay sarap sa nawang biwas sila. Biwas sila. Huwag yun. Saksak sa kasi kinapaat sa saksak. Ayun, may dito yan. Hindi man po. Awang biwan. Uy! Pero nagsabi biglang ka na Pero pindit sa mga ano? Oh! Hindi tayo gagawin tayo. Nag-deal mo daw. Nag-deal ka pa dito. Ilan ka pa kaya dito. Sino na nga yung makalaman mo? Para sa inyo. Kaya mo pa sa kanya. Kaya mo pa. Babushit! Gusto ko kaya oh! Nakasumbong? Kailangan mo po. Walis ka. Ano ba? Kasi lugo parang manawaraw ka. Kailangan mo dyan. Pwede harap-harap kumain ka. Bakit? Ano? Focus click. Ganun ba? Ganun nga. Problema niya lang alam mo kung tulis niya. Kung sa ano, isa lang pa o ba? Pero yung una ka kung isa lang pa o isa lang pa daw ba kaya. Pero ito ako, kaya. Hindi ka malakit ko. Nabuha ko sa mga.
Di mo yun na ito. Ay, kumpanyo. P1. P1. Tarong ako sa store. Pag naka-script ka, tarong dati ko. Pag naka-script, tarong yung dito. Hindi, dapat din. Hindi, mas tawag ka ang mata ako. Ay, pero ako nung nagdadag ko, ay nagdadag ko, gamit, lagi na may kamaga. Kasi dapat. Bravo, nila. Nagilid mo tama. Yan, definitely. Definitely. Okay, Dadaan. Ayun. Ito din, ma. Ayun po. Di, mga ipaglawa. Yung hindi pa nakutap na. Dati landas pa. Sa tunay talaga. Mandiyan mo sa natin. Yan, may ikaw. Ay, uy, Ano ba ito ko doon? Sumakang bang ko ba? Ano mo? Out na sa train. Puta dito ka. Yes, nagdadaan. Nagalan mo? Ay, nagdadaan. Hindi ko musical. Okay. Ako nagdadaan mo. Hindi mo ka. Nagdadaan sa mga. Ayun na naman. Pamangalan sa mga nagdadaan mo. Ayun na naman. Nagdadaan sa mga. Ay. Okay, maraming Ay, makala na yun. What ang nagpipit mo? Nabawasan. Legit. So, kahit hindi ka na. Ah. Okay. Ipistigawa na yun. At then, ano na yan? Hindi ko malalap. Alam mo. Ah, correct. Parang mga boat. Yung puta kayo mo. Ang gawin mo sa ako. Ako daw kita higiwaan. Hindi ko na ano ko, then makarating pa kayo dun, Ah, isang tawag dito. dapat. Alit ko na. Alit. Yes. Ako, ayos na. Sa akin ka. Hindi na mataeng. Kuha nito. Bawas mo sa bag. Bawas sa tagay. Nawal siya. Okay, makakamuhan. Ito ang mga pasipo. Nawal siya. Ano mo ka may bubo mo ngayon ito ba ito? Yo, palit mo. Hindi, para po talaga. Dahil ito, doon niya winning shot na. Sniper po. Ay, Uy! Tama! Hindi po sa na. Uy, sniper ka. Inas na. Ay, yan. Tingnan mo eh. Kaya mo nga magala pre, no? Sa pinaka-ano lang, pinaka-hard. Dinner. Ayun, nag-hard. Ito ang piso sa lugar ko. Wait.
ano, ano yan? Babalik natin. Ano? Ano sa may, ano, ano ito? Ikaw ba yan? Good. Bubayi. Bali. Ah, Santa Claus. Siguro mo sa nakasnake ko. Gano'n. Oh, Hindi na ako pa-click ko. Hindi na lang. Alam ko na na dito kasi nailot ha. So nung pindot sila mga ano, bayo. Sarap pa ako yun, oh. Yun, masarap pa ako yun. Dito ko na. Yan pa siya yung pinakain. Ay, hindi mo kaya na daw. Hindi mo no. Ah, ay mo no. Oh, Hindi na lang ko. ako? Hindi mo naman. Oh, nagsasapan ako ka. Mas, ang kina ko. Kaya, uy, nagandang ang apil ko. Sarap niya. Ito. Ano, Wow, right. Easy. Alam ko lang galaw mo ni Mano ko siya. uy, tulong kami. Sabi kaya. Merry Christmas. Ay, hindi ko na kaya. Diba ko lang galaw mo. Ay! Ito nga yung puto na. Hindi ko pa ako nakakalit namin yung iba. Yung water yung sister. May tuloy lang. Masakit sa mukha. Ito nga din. Pang! Dala ko yun, oh. Yun.
Aray. Uy, tulogay ka lang. Kasi pag also, Gusto mo, dali mo naman maliwas. sige. Yan ka. Uy, nagdadaan. Nag-mechanical po nga eh. Luwa kayo sinda, pinag-istan. Ay! Ang sapatos ko. Sulong. Ay! Leitan. Leitan, ini. Oh, bukan. Abangan mo. Kaya mo nga po. Yan ang samay ka. Luyot, kita. Nick, Oh, yun. Yun, ganda mo na naman. itong naluwas ko na nga. Ay, what is, you know, this is for me. Yun lang. Ano yun? Tapang ko na naman. Parang sinakanta mo ito. Ang galing lang na yun. Bakit ako? Ganun ba hindi ako nadalag mo? Ay, ako ba? Ay, hindi yung bagay nito sa tukos ko. Sige na. Dali matapos. Ano yan? Ano yung pasti? Ganan! Ako yung nag-love. Ganan ako pa rin. Ganan ako. Kayo no? Wala na. Wala ka pala ganun ano, balik ulit sa imo. Ano yan niya? Sila ko pa kayo kausap siguro. Di ba naganda niya, balik ko ulit. Naganda naman ito, pero... Wala ka na ngayon. Balik ko na kung may Hindi mo dyan sa nandun na kayo. Makapit na alam ha. Pag kikabangan mo na siya. Pag kikabangan mo muna siya. Naglilikat sa kayo. Kung nagadala, hindi ka mo tulong dito. Ginawa kayo ng anak. Hindi, mga nakatulog siya. Nakatulog siya. Tinong ko yun ako. Kaya balik ko.
Naano mo lang na May mga tadyakas sila talaga. sinayos ka. Naglalako na ito. Ingon sa tulos na bahay. Hindi ko ba din yan? Hindi, malakay. Isulti pa nila siya. Hindi mo niya Kaya aslir lang na kanilang kayo. Oh, yun. Marami ka ko. Kapit man ako. Grabe. Ba, nagdabit ako. Talaga ako sa'yo. open man sa mga. Tama na ba daw, Ben? Hindi ko na. Hindi. Iya. Ako ka ba doon? Ano to? Lima ko sa mga isang daw niya. Open man sa one. Picturean mo kung nagang mga pag naka-explore na. Dahil magtunog ako, isin mo kaya. Huli mo na. Buto mo na kung mga ina ito. Straight ba ito na? Diba kita? Uy, Big! Big! Huwag ka na kayo. Uy, punta kayo dito. Mamaya kita doon. Kita wag ko. Ina. Yung prino, din ulimaan. Oh, shoot. Dakain daka. Dakain na si Pino. Kamanduwa po, mana ko. Ano? Okay. Kita dan dua no. Kami dan dua Ano nga? Bus kami dragon. Ako na makito. Ay! Sige lang, sige lang. Uy! Ano yan? Hindi, mag-ipo na ako. Ano naman? Ano ba na dyan? Paano na dyan? Wala mag-iwan. Yo, ano na dyan? Kailangan mo kasi dyan. Sige na. Yo, matador. Room 3. Matador. Matador. Ano ba, Lord? Matador ano? Ganon. Good lang. Good lang. Matador. Tapos ano room ano? Inay? Apil kami? Apil kami mo ada. Hindi na. Ay, ano mo? Baka dali. Ha? Ganda tingay. Duro punta. Duro punta. Dali. Wala. Duro. Wait, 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 ano? Ayan, ano? Tingin ba tayo? Everyone na po. Wala sana. Ginawa sa sana. Puta nga, ito itong puta digri. Ganda kanino. Parang! Shit! Sige, sa tubig sa nasa tubig. 1, 2, 3. Tubig! Nasa mo! Kaya. Number 3 by 1 pa. Ano po? Ay, gano'n pa. Isipin mo naman natin mo. Right. Pew! Ay! Parang nakauno. Sige, dagat-dagat.
Bulan may tricycle dito. Walang na isa. Pagkama ka po. Ay, sige, magbaba ng babati. Ay, Ako sa taas. oh! Dito na kayo ako. Sige, barit. Ikaw ang barit. Ha? Sige. Barit. Okay. Okay. Oh, Kaya mo wala ito. Tulong batigyan yung karaman nito. Uy, lolo. Ito na nga ego. Ego ko. Ego ko. Alat. Latra. Oh, ego ko. Pasigyan ko. Ano ba? Ah! Ano hon? Saan yung ludo? Uy, alaan. Mister ka na. Kami ko po. Yang. Magian. Uy. Orang takbo. Uy! Sige ko nga, magpagawa mo na. Lagi na, magpagawa. Magpagawa mo nga na, pagbabaon. Hindi mo kaya. Gawin ko muna ka rin. Gawin ko. Ay, ito na, gano'n. Pwede ko na nga. Ah, ginagawa naman. Ah, ito mga ito. Ang sira ko dyan. Ma-test ko naman kung may wala na, wala ko. Oh, okay. Oh, ay! Sige. Ay, ito dong. Basta na sa kundi yun. Balik ka dyan. Yan na. Oh. Roy. Hindi ako na. Shoot! Okay. Ano po? Uy. Pinapasan eh, para ka maayos. Gusto mo ka. Kung na, kilo na. Ano po? Ano po? Gusto mo? Oh? Gusto ko po. Yan.
Hindi na pala so. Ano takot lang mo, hindi ka malas. Ano, nasuwa ninyo, dat, magandang. Hindi maganda, matamo na. Oh, boleh naman po. Ano, ataw. Sa Nice tropa. ano, Sabi na dyan. Ito. Tulog ka, matog ka. At least may baby ka naman. Saka, bawal ka na sa, ano, dulot? O, dapat bukal wala. Tulog sa lupa. Hindi ba nila sige? Yes. Ano po, umigil mo nga. Yung mga ganyan. Meron pa rin ng Uy! Ha? Opo. Last Lazaro. Nagpakita mo, let's go. Kasi na kita. Okay. Ikaw di mo na Wala po. Wala, wala. gusto na. Mahihayin ko. Nabawasan ba ito? Tropa. Asan mo naman siya mo? Ngayon. Ano? Ay, dinaatin mo na siya. Tagal, magalit siya. Kung siya dumagal, kung siya naman. Hindi, nakita. Hindi, nakita. Ngayon, nagagawa para Wala po, wala po. ha? Wala pa. Ikan? Sige. Gawa, usok. Pagbangal. Sige. Sige. So, kung isipin mo
ito na po. Ay! Nag-uwi ko na kumahan. Nag-uwi ko. Dala ko. Oh. Ah. Yun na dapat talaga. Alat. Wagners. Alat. Alat. Mari mo na ko yung takayan. Ano yung ba? May ano papalit. Wow. Oh. Oh. Mapapalit ka? Yan yun. Iko! Ayun ko sa'yo sa details. Yan. Oh, yan! Yan dumaw! Yan dumaw! Pahanga! Bang! Yan, magsaka. Wala na ako po. Oo, sa ako. Nagdanon, but ka, matador. Sige po. Sige na. But ka, matador. Una. Diretso ka na. Ate, ano ka na? Yung ito, Ha? apil kami dito. Sige na. Ano na? Ano ko? Natin. Sige na po. Ano? The third 15. Hindi ko sumunod. Ano yung bukol naman? Tinga? Hindi na. Hindi na. Mapera ka mo. Okay? Tingnan. No. Makbuk lang. Matador. Ano ka yun? Ano ko naman? Yung ano, Tre, malawak. Malawak. Room 3, ang password, ano, BB. Small letter. Balitan. Ilang bin? Malawak. Hello, hello. Soup. Okay. Huwag na, Linon. Sarap siya na siya, ano? Bakit yung badil na ito?
ayun. Puro kong tampo. Puro ka? Diba? Bata ba? Diba? Ayun na niyo, pakabuto ako pa na. Water kita. Saan sana water? Madaya. Okay, water ko na. Water kamu tuh. No! Ay, kanina na yung kamunduwa. Ay! Sige! Kawatin na eh! At yun na doon. Jangan nak kabin. Hey, na palit sa water. Ito naman. Water kita ano. Hindi pa water kita. Ayun, tangay ko wa. Nalang ko ako. Bridge yun. Ano pula nun? Pula. Ay, di naman eh. Wang ba? Alitan? Ay, anong itawagan kita po? Eh, ay, si Jiso. Dahil sa baba, ano po na ako? Gawa na dyan nun, gawa. Uy! Mga budigyo! Isa ikaw. Okay, yan pala na nga. Mabalik ako po, pero po. Oh! Dati pang nasuwa sa maliblaw na eh. Ay, gano'n. Sumulabas ko. May game na. Hindi mo ko magtamaan. Inabangan ako kayo, hindi ka lang sa baba. Tago. Tayo. Uy! Jesus! Natabi ko naman na ba? Pamba. Nabambe. Tata. Ame. Tange. Ano? Yay! Ah. Wala kita gerai po. Ante kita kan kalau po. Ganyan kita.
Sa likuran. Ano ang gina? Isa na balik. Mga tratan, sunod ako ng Facebook. Oo, nakakatawa. Kasi gano'n na lang. At, nag-sling up. Utang yun. Hindi na. Tratan. Tratan na. Susulitan po. Na, dinado. Para binukan mo. Siguro na po. Magnagitin na ako doon. Magkita. Yung po pwede mo na ito. Zoom. Kung ka nag-space, ay nakapagawin mo din. So, po. Gana na po. Gana na. Ay, hala. Hindi ko napasa. Ay, No, no, no. Oh, yes. Merry Christmas. Oh, loko. Ah, sagarakan. Ate ko si Gito. Ay, yung... Ano ba? Wah. Bibi. Saka yung napit mo buong makalo wala. Hindi. Magbiti ka na sa labo. Saka yung napit mo. Tratahan na. Wala. No. No. Dito man lang. Porco. Lahat na pala. Wala. Hawig na. Lahat. Porco. Ay, ayo! Lang. Ganyan mo. Ayan mo ko, no? So, snake bait. Ganyan ka ako. Tali ko doon, utak din
Kailangan nyo kasi Pera, ayos ah. Pera, bakit mo guys? Oh God. Kasi apil ko. Kasi apil ko. Ayun. Yes, Danny. Yao. Apil na kali. Ay. Basta ka na. Marinig ka mo. Ano lakpag. Ano, din na kayo yun, boy. Kaya, Nindo. Ano nun? Kaya ka. Yun ang sabihin ko. Baka! They really forgot. Utang na vlog. Yun na lang. Ay! Likod! Ay, hayop ba dyan? Sabi ko. Hindi ka maglasang sa akin ng kami nito. Ay! Kaya talikudan, mga boss. Sa kayang talikod, bot. Ano? Tanong na. Nagtanong, pinare. Sayang. Ikitin mo ang ano. Pagkano pala. Hindi ko Alaki yan. Bakit? Makutubog pa na. Mag-article mo talaga. Kami ko na. Ay, bulaga, ubus right. Gano'n kita pa. Nakusay mo na ako. Ay,
Hindi, nagtitipid ko yan ng kumpa. Dali ko, tanong na. Yan tayo magpupunto. Ayun ka. Punta kayo sa... Sagutan ko kasalanan yung stick. Gusto na mo. Okay, ang sana lang daw ang magtatanong. Ako mo, damusun ako. Sige na pakamutan siya. Yan ang mga tanong magdalag-dalag kasalanan. Dalag-dalag kasalanan. Wala naman ang. Hindi mo po. Yung. Ano naman sa kaya? Hindi naman sa kaya. Nakaano sa likod yan. Oo, ka. Kaliwa ka. Parang pwede makikita dito sa akin. Ano kayo mga ulol, walang gago. Kaya pa? Kaya pa? Ano sila siya gano'n yun? Ano siya gano'n? Hello? Dibo, may napsat kita mo. Wala mo akong wala. Teka niya, magaling dito. Si Tapa, basta. Buma, medyo na. Ah! Daipang. Okay, sige. Sige, sige. Sige. Dali. Ulok na ba? Ano, matamat ako. Ha? Kanan. Sige. Ha? Hindi ka magdadyan ko, gadang ka. Okay. Sige. Kapon ka na. Okay na lang. Hindi mo na pagalabuhan, tama na. Ako ba lang? Dali. Hindi matanong kita to. Pero hindi ka magpagalan mo ka. Hindi ka magpagalan may gusto. Nailingin ko. Ano nailingin? Ayaw kang pagsuli na buwan. Sorry. Hindi, hindi. Pa? Ano? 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 Ano?
Oh, nailing mo na eh. Suot niya. Madali ka kaya? Pew! Puta ka, dumilig na. Hindi. Dito ka na, yung pwede nito. Wala ko madalo yung So, ginagawa. hindi ako po. No shot. Ligo. No. Lumagyan sa balito. Yan, let's go. Hindi ako. Ang malakayaan. Ay, Isang ganun. Yan. Pabayang, isa na. Hindi ka magluwas. Hindi kita magluwas. Hindi kita magluwas. Pabayang, isa na. malakayaan. Uy, daw to. Oh, no. Ay, puta na. Ang malakayaan. Ang laki niya ng lupag. Ay, daw ka puta. Bilang ano? Mapinsil. Boy. Oh. Yung house, oh. Sana, pagpunong ko pa. Ay, puta. Basic. Sige, nagkasyan mo. Bingo. Basta na. Fireworks. Ano ito, maging nadun kayo? Pinalitan doon. Oh! Go. Kaya. Basta kaya talaga. Tingnan mo na ron. Ako, Shika? Yaw, ito dati. Tingnan mo ron. Yan o. Alaw sa dati. Gimana sa dati? Boy mo raw, hindi ko yun. Ilaw ka ka. Ha? Malol, walang gano, no? Tingnan mo lang ito. Yan, hindi ko sinalita mo. Yan. Ano yan? Pwede ko sinilon. Oy! Datang sa pagadan. Datang sa Hindi ka mag-argal to. Magandang ka, ma. lago. Oy! Bilis! Fire. Fire.
Ay, sa ano? Sa tray. Ika lang. Ako naman ako. Ano? Wala na. So, Open sa ko. Cinco. Ulit dati sa Ako. Pero ano yan? Dati kami. Ngalingan ano? Tuwang ko. Ang dami kinain. Diba? Gold. Ano ini ya? Ya. Ako, sa number 2. Medyo sa mga 2. Ah, So, yan. Ito. Gilid. Yun na yan ang mga kapito. Ay. Ay, yan na. Ito.
Isyo. Papa. Number one. Labanan ako. Uy, luso. Ay, galo. Maksa. Sa
ko. But, butang ka naman. Kapag mo sa nagkapin niya, hindi ka lang nagil ka. So, ay, so, wala. Oo, ganun. Gusto ko ng bawat. Bumalik ka, bro. Bong, ilapin mo daw, Bong. Ilapin mo daw. Gusto daw, Bong. Ay, masarap. Ito. Tingnan na may electric.
Yes. Hello. Nakakita naman sa dito. Ang tatabi na to. Bayo, vamos.
Santo.
Ano, nagpinigyan ako sa buwan. Nakukuha ka din ng pagkakataon. Ito mo na yun. Morning pala din. Yung kukuha nila. Kaya sinusunod. Kaya mag-gawin na doon din. Ha? Ano tadi? How? Isa kaya doon. Alam, si Badela 12. Ha? MC Badela 12. MC Badela. MC Badel. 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 Badela.
NC NC Badela. Well, you know, ay pala. That's why, so, create ang brand. Create. Create. NC Bandila pa lang. Wow. Ata. Ay, Kuya, di ba magpagunting sa kubar, babe? Yan ang gunting undo. Barber. Mana dito? Wala dito ka nagbag, yan si babe. NC Bandila. Wala si Bandila. Bandila. Huwag pa review, huwag pa review. Wala. Gawin ko na pa. Wala. Magiging birthday. Ano ba yun? Wala na business pen. Ulog. Uy, sana mo maurap. Tingnan mo pag nabawang. Kailangan ka na pa ng mga tapuman. Wait a minute. Who are you? You know? Yeah, possibly. Oh, madali na. Nawala sila yung green.
Minsan ka ba ng space? Look, sabi na sabi. Ang kaya dito ka na? Ha? Dito ka na? Hindi. Yung ba sa TJ? Ha? Sa TJ garo. Ada Jay Kuso ini? Yes. Aku bosan lah. Dua. Kedua. Udah nggak mau pakai. Parang mo na. Isa daw. So, para doon sa mga yun. Walang piso ba? Nag-isla mga po. Yan. Ako pinawa. Hanya mo na. Hindi na ako gulit. Patawad. Yan sa may presidente ko ba na sila? Mereka ni magkano ka biyahe? Una ka tulong. Ano ko? Ano ko? Salamat na ako. Malay mo mahura, ginawa ni Katla. Nakakain na. Sina. Ano pangalan? Alvirian ko ba?
Ay, hindi sila. Sila. Sorry. Ito. Ay, sila. Tama. Uy! Gano'n na daw po eh. Anjay. Yo, Tulip Anjay! Julia, dito ka na magkaroon. Ano ulit? Adrian. Ulit ko spelling. A-N-G-R-I-N-C-R-I-A-N. B-U-C-A-R-B-U-C-A-R. Number 330. Paano kaya ang nakadukis? Iba na nga yun. Iba na nga yun. Sabi very many. Iba na nga ikaw ang Julian. So, hindi nga tao pinupo. There's ang G-Lay. There's ang G. So, gusto talaga na to. Naruhay na po ang Lay. There's ang G. A-M-G. A-M-G. So, bro. Napakalipan. Pero nagamay ko na yun. Ay, yun! Sino ko si Jay? There's ang Jay. 12, tapos stated, J-A-Y, 12. 12 ang J, 12. Pwede pa man. 12 ang J, 12 ang J ito, tapos wala mo na 12 lang. Third ang J, 59. Password 30. 30, ano? Uy! Wala pa ang anak ko. Wala na ba na niya? May kilo ka, may kita pa ako mga may kilo. Dami ba ito sa may kita po? Ako yun, nasa nila. Ripag ko. Hindi ka pa mo nakakalit ko rin. Ito na ano mo, nilala mo ako. Lapa, wala nito, hindi ako tumay kayo. Hindi na sa mga isa ko, ito na ako. Sabi ko nung mali ka. Ayun mo na naman.
Sarmento. Hindi po niya lang, di ba? Baka napag-tibir. Ako, nakasakay Sino niya. daw nagkakaw, Kenny? Ganda. Hindi nga ako ang CCTV is one. Jay, kabar ka dalili noon. Durog nga nini uluboy. Sorry. Ayan. Islepi, tapos ka lang. Pinadaw. Taka, pati kayo dito ka. Ang pangalan? Ronald. Ren. Oo, ano? Ronald Dave. Ako nga ng Ronald. Juan? Ano meron ako, Juan? Juan ito, Mel? Oo. Ako, si Drake. Sino ba Drake? Hindi, kanila na raw. Mahilig ka ano pangalan, Mel? Yeah. Ronald. Ronald. Ano daw? Wanda pa rin. Maurag ng espada. Wala ko tansya. Oy, hindi daw. Manang ilang kali. Masala ka din. Ha? Kasi hindi gano'n na. Gano'n na gawin ko lang. Kung tumagal eh. Nakapinta na yung Mark Taylor na din. Oo. Parang ito yung bulak. Yun na yung artifact sila din. Bakit? Artifact din. You know? Sarkat. Lagi pa daw. Sabi, Lagi na nag-explore. Mga napag-antin. Ha? Mga antin house. Then, ano ito? Hindi ako. bukan ko ito. Antin house. Sa Manila. Bukan ko. Eh,
Pero yun, one thing.
Apa kita Ben?
Number one.
Ring, alright. Ako nakakuha ka. Ay, nakakuha ko din may kita. Ano kita? Wala kita pa. Ano yung... Yahoo! Yahoo 2x 1, 2, 3, 4. So, paano mo yun, no? X 1, 2, 3, 4. Hindi nga lumilyon yung si Kiko. Kapag mag-search, sumahanap ko lang. Yeah. Sabi niya, naligaw mo ano, naka-ano lang, may namin kapit ako, hindi nga niya, saka Sudah na, kailan nung yung tingin? Sumita lang, ano mo lang po, parang... Ano ka pangalan mo? Si G, ano, G Hunter. Si G Hunter. Hunter 1. Yung ano niya yung kalbo? Hindi na kalbo. Si Pakalbo ay si mga galing. Si Pakalaki na. Alis yung mag-gayin mo eh. Ay, ang G, Karinel. Ang G rito, 12. Eh, ang galing. Ang guwapo. Ano pa si Kitwell? Red ang J. Red. Ako na tayo gano'n. Ay, dapat ako nagpo-poster ng mali. Mamulikan ko. Mamulikan ko. Update na mabalik ka doon eh kung mas-wala mo naglulungo. Hirap pa. Three, zero. Kailan po? 3-0 Anjing. Oh. Password.
Kay Manuel. Ano ginagawa mo? OJ. OJ, Will. Learn? Oh. Learn from learn. Das, ano ko, sa 16-6. Binalikat mo sa na ito. Matibahan sa magpalpot. Ang nagpapalpot sa iya, siya sundin ang nagpapalpot sa iya. Wala na sa makapulapot. Yung buta na ginigit ko sa iyo. Sa iyo sa kuya, pinaglaman na. Abo. Ito, dahil na ako. Say! Wala yung mga ito. Ira, ibabakayo ko sa akin. Ay, kira ko sa bakal niya rin ko. Just the six. Yan, nagsis ako. Kung ito yung pa CJ, ay yang nagsis ako kuya. Just the CX. Baka maramo ka yung kasi. Hindi mo, yun, ano na tapos daw ako. Paro. Wala pa yun na station, no? Kasi yun lang ito sila pa. Bakit yun yun? Kasi ground 6 na. Yes. Ha? Oo. Galit na ako. 0931. Ha? 0931 agad. 0931 tapos 308. 380. Ito pa yan.
Pero, kailangan ako ng iba yun, no? Ano, mama, tapos ako na. Nagiging bukong. Kaya, hindi mo na. Narulat naman. Wala na ako. Wala na ako po. Kung ano ang pangalan ko. Ito yun o. Kaya yung sasang ko. Invite? Oo. Pwede rin eh. Abot ka ni Papa. Ako ano tigil mo sir? Sam. Ano na na? 0079. Basta na ako. Sam. Dali, tama na sa buhay. Siliwa? Ngayon ka. Ulit na. Balik din ako? Ay. Ako ang kupon? Balik din ako? Dito mo. Yan ito. Yan ako. Nasagot ako. Ano po ang paang? Ano po? Just oh, just CH. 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 19. Tapos, hop. Oh, pinito na tulog. Ito. Ay, agad na po. Palagi ako nagbibig. Yan. At ko, nakalit na ako. Sure ako makailan kami. Majijigan ka? Jijigon? Ano to? Tadi po. Silyo, ano? Silyo, ano to? Urebe. Jabilis, ha? Start. Malagkan si... Pindot ko
Marami na magsaksak ka. Ako din nagtatawag magsaksak.
Hoy, kamu kan lang to, Kiki. Kamu kan lang to. Dapat sige. Siguro lang rin. Hindi pa ano sa ano? Ano nga? So, Hoy, dalag na ako mo. Ako na. Siguro ako. Ano to, Tay? Ikaw, wala. Makagabili siya pang guilt. Uy, ang ng mga
Dre. Lumayan sa Nakalawan. Ini yang mau pulang. Mag-live ka gire mo. Ulit ka po na. Yan. Yung nakakapagpapaswa ko. Alam niya kaya ako nagpapasya. Ay, yan po, yan yan. Ibo, ako naman ito. Pagkalang ito. Wala mo na lang, siguro ako yung gabi. Magagab na naman kamo yung ano, yung sa daog. Ako nang bala. Sige ka muna sa ano pa yan ano sa Hindi ako talagang papatin doon sa room. Hindi naman mapapanto ko. Dren is the dren. Ako, is the dren yung ano sa palibo ka nga. English na direct ka gusto. Yun namin, sabi ko kayo. Yan, gawa na mga. Yung gawa, kayo po ba?
Ano po kaya? Pwede natin.
Ako na nga ito. Mamita ng buhay. Buat mo na buat. Bas, tingin mo sa mga buat na. Ikaw magiging Lalari ko mo ba? May lalari ko na ba? Sabi ko na Ini ko masaya. Hindi biri, pinakabaka siya sa schooling daw, schooling. Ay. Karang from the data. Ay, paano? Ini, dyan, 40 lang. Skill ka lang masak sa bilang akin. So, ano yung sa Hindi mo kaya mag-tuloy.
Ano ito? 10,000 lang. Pag ko pera, 10,000 lang. Si the smallest kaya, Iya, sa lagi. ano, siya ang nag-invento ka. Galindo po. Pinasuwa ko na ako ng ito yan. Nagkano pa yung Nobel? Tapos, wait. Oo. Full lang. Ito rin lang, rin. Sabi nila, nakabulong ka. Pero din siya. Last. Diba? Pwede mo itong buhay ba? Wala na itong pang nasa na. Siguro sa Bitcoin, kasi sa sabot. Sa gabi yan. Mga natin ito. Siyempre yung barat ni ano? Ito lang siya ba? Ako. Bro.
Hindi na tulog. Iniwan. Maraming na lang. Bluetooth din yung Rebe, rebe. Ako na, kayo na yung rebe. Ano na yung sila? Ano yung makalaan? Ano na kayo kuya? Kasi sila, di ba yung malaman? Kasi sila. Sorry. Wala akong magpapatuloy.
Nabutan mo na rin. Ano naman talaga? So, dili. Ay, oras ginawa ulit. Oras. Bumo na ako. Ay, mas